Relax lang, ha? Masakit talaga yan. Relax. Magarat pa. Ganun siya ka. Wala na. Wala na. Wala na, ha? Harap dito. Sasawa niyo. Sa shortcut muna natin, hindi pwede natin play. Yan ito. Usap na. Ha? Napasok na. Nakapasok na? Siyempre, ganun talaga. Teka lang, di pa kulang. Huwag mo na gano'n. Kulang pa. Hindi niya yan maganda. Tingnan ko katikas pahinga. Hindi mo maganon. Hindi. Yung ginawa ko. Pero ngayon, nagawa ko na. Pero kanina, alam ko, masakit. Sakit. Masarap. Masakit talaga. Tulo ako. Ang sakit yan. Ano? Sobrang sakit na masarap. Ang masarap na masakit. Masakit na masarap, ha? Yan, tati. Diyan mo na lang panoorin. Diyan mo na sa ako, parang maganda naman sa tingnan sa live yan. Kung may nagsalita, sabi mo, taga-Barbeles kami. Makikita mo na, mababasa mo yan. Sabi si ate. Naka-live sila si ate. Naka-nanood din. Ayan. Mga anak ko dalawa, nanood din. Kanina, dinemo ko yun, di ba? Hindi na natin nakita. Ngayon, ganun ka na. Hindi ko masyado pinersa dahil ano, sabi mo hindi mo nagaganyan yan. Ikaw nagsabi, di ba? Hindi yan. Hindi talaga. Hindi mo naganyan. Ngayon, naganyan mo na. Pero masakit. Pero ganyan mo muna. May gagawin lang ako. Saglit lang. Hawakan mo lang muna. May lang itong gagawin ko kasi dahan-dahan ko iuna. Istit ng paa. Babang pa. Hinga na maayos. Tama na. Mabuti, naging lalaki ka. Nahawakan ko dibdib mo. Kung babae ka, hindi ko mahawakan. Nahihirapan ako. Nagkipin kamay ko. Lock lang. Tingnan natin, ha? Tayo. Harap pa rin yung sasawa niyo. Ah, hindi natin pwedeng biglayin kasi medyo ito south ganito. Ilalim ng siko. Hindi ko magalaw yung kamay ko kasi medyo gumagalaw pa yung turok sa katawan ko. Hinga. Tandal ng konti. Hinga. Tandal pa ng konti. Hinga. Huwag na sasandal, ganito. Okay, wala ko. Hindi natin pinagkaiba, ha? Kanina, na-demo ko yun, di ba? Hanggang ganyan lang. Mic lang to. Hindi ko pa ito pinipersa, ha? Pansin nyo. Tumaas na. Ilan ng pulgada tinaas? Dalawa. Diba sabi ko, mapagalaw lang natin ito ng konti, may pag-asa tayo. Kasi matagal na ito, ilang taon na ito? Dalawa? Oo. Ngayon, dinemo kita, yung ginanong kita kanina, may awang tayo ng konti, di ba? Tingnan natin kung ano pinagbago. Oh. Konti na lang, di ba? Hindi katulad kanina, nakaganyan. Ngayon, konti na lang. Ngayon, wala na sakit. Wala na kanina mag-rot. Seryoso na to, ha? Ito na yung talagang actual. Kanina, kinitik ko lang. Pero sabi mo kanina, parang ano? Parang ano? Masarap na masakit. Kaya yung title mo, masakit na masarap. Oo nga, totoo yan. Relax lang, ha? Sakit talaga na masarap. Seryoso na to, ha? Pangalan? Ay, kasi. Leon Belena Ricardo. Narinig niya yan, eh. Lumagatpak yung buto niya. Parang ano yung buto mo? Parang nabalik? Parang na. Parang na. Gaya nito pang ganyan mo. Parang tutok na. Mabuti nga, malakas loob niya, eh. Yung iba niya, sisigaw yun. Sakit na. Wala na, Kirot.
Wala na. Masakit. O, huwag mo munang galawin ha. May kilat kasi kami karito sa plased eh. Kaya hindi ko mapwersa yung magamit ako ng lakas ko ng konti. Wait lang. Medyo maselan talaga to ha. Wala. Okay. Simula tayo sa taas. Ika. Ika. Pinahilot mo na to sa probinsya, di ba? Wala pa pandemic. Wala pa. Seryoso ha? Ang trabaho mo, huminga ha? Alam ko kanina masakit talaga eh, kaya hindi ito masyadong bibigyan ng ano, pwersa. Kahit mo lang. Masakit talaga ito, matinding concentrate. Hinga ng maayos, wala namang problema to. Diba? Tama lang. Itong masakit dyan. Yung katulad kanina, huwag mo intindihin yan, ang trabaho mo, huminga ha? Baka hindi ka huminga. Tawag ka ng anak nyo. Anak ko niyo pala. Hinga. Huwag ka matatakot. 2. 3. Hop. Relax. Close muna natin ng konti. Open mo lang. Medyo yung mukha mo lang ganyan lang. Mild lang. Mild lang. Natural lang, ha? Hinga. I-relax ang utak. Kalmado. Ikalmado mo yung hangin mo. Natural lang. Hinga. Malakas talaga ba? Hinga. Inhale. Exhale. Hinga. Labas sa ilong kalahati. 1/4 para ka lang hatching. Yan. Very good. Huwag gagalawin. Huwag gagalawin. Huwag gagalawin. Hinga. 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 Oh, hinga. Inom tubig. Hop. Tama lang. Hinga muna ng malalim. Yan. Ayaw mo muna mawala yung kirot. Maskit talaga yan. Huwag mo gagalawin. Huwag mo gagalawin. Yan ka lang. Kanina, pinitig ko sa kanya parang ngayon, na. Tatas talaga ng itik. Itik na kasi. Ano yun eh, nakagano kasi siya masyado. Dahan-dahan ko lang. Una, pinitig ko lang kasi masyadong masakit na kasi ngayon pa lang siya tinitik. Ganyan lang. Yung pangalawa, binuksan ko ng gusto. May pang-4, pang-5 pa tayo bago siya pumasok. Pag pumasok na yan, gagalaw na yan. Ngayon, ang masama, ipapractice mo pa yan. Para nga asay mo yung takot. Pero mas madali yun, makakagalaw kasi sa ganun. Masakit talaga yan. Galing na kayo sa ibang probinsya, hindi pa nakuha-kuha. Tagaktak pawis niyo. Tingnan yung asawa niyo. Pag hindi pansay. Sa camera niya. Relax mo na, huwag mong gagawin ha. Makirot? Makirot pa rin. Meron pa konti. Makirot pa konti. Yan ang tubig. Hindi talaga yun kasi. Kung masyadong galawin, yan mo lang. Ay, Kung
muna si ate para hindi mapagod. Oh, masakit talaga yan, frozen. Parang ano? Yan ang po nyo? Kung natititik, kung kailangan nandito ka para makita mo yung lolo mo kung paano tumatawa. Ng mami niya, tingnan niyo si Papa, paano pakilot para gayahin daw ko na. Ha? Gagayahin mo? Oo. Sisigaw yan. Hindi niya lang alam, masakit na masakit na yan. Igalaw-galaw niyo yung muscle nyo. Relax lang. Ito Oh. lang taga. Yan. Ano naglagay sa akin tuwing gabi? Oh, shout out mo nanay mo daw. Shout out, Mama. Shut up namin. Pagbilis bataan. Okay. Ano? Masakit pa? Nanghirot pa? Masakit talaga yan eh. Wala tayong magawa. Eh ano matingin mo dyan? Ikaw nga nagsabi, nagpamasahe ka nga, hinihimas-himas lang. Eh wala, ipik pag himas-himas lang. Lagay ng lagis. Masipas. Wala na, walang kuwan. Walang kinabukasan, ganon din. Hindi mo. Hindi kayo nahikuan yung saan tong medyo masakit. Bukit ko sa Davao. Naanuan pa, pero wala. Davao. Nasa pasan yung sakit. Ganun talaga yan kayo, masakit talaga yan. Ako na nagsasabi sa inyo, masakit. Masakit na masarap. Ikaw ang tinited ko nga sa'yo, di ba sabi mo? Masakit na masarap. Quick lang yan. Diba? Natin ang reaksyon. Ay, hindi ko papakasi atin. Natin. Reaksyon. Yan natin. Mangga. Dito. Hindi ko sinabi makukuha to sa isang ilutan, ha? Sinabi ko kanina. Relax. Ano, di ba? Relax. Buti na lang, naging lalaki to. Naging babae to. May hirapan akong hawak-hawakan ng katawan nito. Nga. Inasok ko lang yan, baga inipit ulit siya, pinutong ulit dahan-dahan. Nga. Ganyan po katindi, masakit ang frozen. Kung gano'ng katindi sakit. Frozen is frozen. Tingnan nga natin. Ganyan, masakit pa? May lang, ako gagalaw. Gangan mo lang. Ako lang. Oo, natural lang yan. Kung hinahapot ko dyan, pumantay. Ng konti. Kasi pag pumantay, madali na lang ito exercise. Ikaw ang gumalaw. Ingat mo. Dahan-dahan lang. O, nangat na, di ba? Taas na. Nataas na. Kanina yung dinemo natin, ganyan lang yan eh. Ngayon di ba sabi sa'yo, tingnan mo yung tenga mo, lumagpas na yung sukat ko, bitaw mo. Ako nag-demo, di ba? Lagpas na. Tingnan mo. Lumagpas na. Lagpas ka na, dalawa. Di ba kanina, ganito lang yan eh. Tumatama yung tenga ko, di ba kalahati? Wala nang itataas to eh. Ngayon, tinaas na oh. Dalawang ganyan. Gagalaw siya. Kaso hindi siya makukuha kasi matagal na. Nagkaroon siya ng lamat, ng gusto. Nawala ni Krot. Saan ulit natin? Sa basic ulit yung titira. Straight. Straight lang. Natural lang. Wow. Sabi niya, Gabriel,
Natural lang, straight pa. Ganito pa. Hindi. Yung kapit nyo. Natural. Baba yung kamay nyo. Relax lang ha. Sisigaw na lang kayo. Anong pangalan mo, Iya? Sabi niya, sasabihin niya, Natalia! O, tingin, diretso. Ginagawa po nyo. Nire-relax ko lang ang utak nyo. Medyo talaga masasakit to. Tawag dito ng atapya. Ay, Hinga. Ayan yung elbow. Hinga. Enel. Huwag mong sabihin, aray, sabi mo. Huwag mo habulin yung hinga mo, dahan-dahan lang. Yan. Kunti pa. Tapos labas sa ilong, 1/4. Kasi nabugbog sa hilot. Ang dahil kasi nagilot eh. Ginalaw lahat yung ugat mo. Ano magagawa ko? Ibabalik ko siya sa dati niyang posisyon. Kita mo ang ugat mo parang ano, kinoriente. Yung pagpitik ko ng ganon. Magwi-wave yun. Papasok sa loob. Parang yung buto mo gaganon siya. Kakalas siya. Parang yung lupa, yung malig yung lupa, tapos bigla siyang pabalik. Gaganon na yan. Sa umpisa lang naman yan eh. Pangalawang balik mo, hindi na yung ganyan. Parang ano na lang yun, parang ka lang tinusok na injection ka kung sa akin. Parang gano'n na lang. Sa umpisa, gano'n talaga. Manginginig talaga siya. Sa pangalawa, hindi na. O kasi, nakapasok na siya sa dati niyang posisyon. Wala na. Sa umpisa lang yun, sinasabi ko na sa lahat ng pasyente ko pag walang samin. Sa umpisa, masakit talaga. Pangalawang balik, at yung pinakahuling tatlong balik yan, talagang meron pang konti. Wala na yan, para na lang yan ano. Para ka lang nag-exercise. O natural na lang. So, umpisa lang talaga to. Straight. So, umpisa lang naman to. Peras na lambot to. Peras na peras ng kain. Kaso sumasakit yung balik. Yung muscle ko sumasakit din. O. Oh. Ano pa mas masabi mo kuya? taas lang. Sobrang taas na, 3 na tayo. Ayan, sabi ko, 1 point lang kailangan ko. Oh. Pumantay na, oh. Sagad na sa 4 na pulgada, oh. Sa 4 na daliri. Nganay lang yan kasi first time niya gumalaw. Ang exercise niya, ganito lang. Tuturo ko sa'yo. Hindi natin pwede percent kasi malaki ang advances ng ginawa siya ng Diyos. Ang unang exercise, 16. Ang unang bilang, 1. Ganyan lang muna. Stretching, 2. Pataas na konti. 3. Hanggang maging 6. Pag naging 8 niya, ganyan. Pagkatapos ng 7, i-permis mo muna siya. Kaya mo lang muna mangalay. Pahinga. Tapos last 8. Matagal yan, ganyan. Kung ayaw mo, hawakan mo kung nangangawit ka. O, ganyan. Tapos pabaya mo lang. Tapos bilang ka ulit ng 8. O, tapos pangalawang exercise, pahinga. Hindi ko sinabing pahinga mo agad matagal ha. Yung pangalawang exercise, dito lang. Appear. Yan. O, tapos dahan-dahan mo baba. O, pababa. Sa umpisa, ganun taga masasaktan ka. Pangatlo, para ka lang nakipag-appear kay Papa Jesus. Kung kanina, nakaganon ka at nakaganyan, pabalitarin mo lang yung kamay mo. Yan. Tingala mo. Dahan-dahan. Yan o. Tingnan mo, hindi na siya nasasaktan masyado. Pantay na yung sigo niya, kaunti na lang o. Kasi ito, kakapit pa to. Ang ginawa ko lang sa'yo, puro pa ganito. Hindi kita ginagawang inangat na paganin yan. Diba, kanina nakita mo, napansin mo, puro pa ganyan lang, pa-slide lang ang ginawa ko sa'yo. Puro pa side. Ibig sabihin, kukunin pa natin yung side niya. Ngayon, pag nakapasok na, pag bumalik ka, pwede na natin pasukin. Pasok. Ipasok. Itula. Tapos papasok. Kukunin siya pag gano'n. Atakin. Yung eksakto na siya. Pero hindi gano'ng katinding sakit sa umpisa. Malaki ang advantage. Ayan, sige. Tingin kayo. Bisita na na. Wala akong bisita. Malaki. Tinagtulig. Tumagal tayo ng 19 minutes, oh. Tupay! Ano mo may tawa mo na, Tupay? Mami mo. Straight pa.
Medyo tumagal kasi ito ng bugbog mo. Sobrang nabukog talaga. Minsan ako ang maglangis eh. Isilin ko dito, naabot na ako isang kamay ko. Naabot ko. Sumobra bugbog. Pagka sumobra bugbog talaga. Ito nga yung minsan kasi pag galing kayo sa ibang mangilot, na-over yung bigat ng kamay nila. Hindi naman, okay lang kung mas ka lang gano'n. Kaso pag bumigat yung kamay, masyado nila pinopersa. Isa talaga. Ginagamitan na nila ng siko. Yung hibla natin sa buhok, dito sa laman natin, na nadudurog, nababanat. Para yung goma. Pag bilag sa araw, nagkakaroon ng lamat. O parang guwit-guwit. Okay na, wala na sakit. Last na ito, ha? Tayo. Kukunin muna natin ito sa pangalawa. Ganun ulit yung kanina. Sa ilalim naman ito. Yan. Yan ang isang pabaw lagay mo. Okay, hawakan mo ito sa Victoria. Papasok mo ito. Swerte ka, lalaki ka. Yan. Pag babae ka, hindi mo magagawa ang ngayon minsan, tinatawag mo para sa akin. Sumusokat ako ng pilot eh. Hinga. Tama na. Umalaw, di ba? Hinga. Sabi mo kanina, hindi mo na ganun, di ba? Kanina napasok na natin. Subukan ulit. Pasok mo. Hindi. Tingnan mo. Malaki na agwas, oh. Pasok na, di ba? Pasok na. Nagpasok na, oh. Oh, di ba? Maluwag na. Oh, isang punong tenga natin kukunin. Takpan mo tenga mo. Tapos pinupipita mo yan. Tapos ginito mo tayo. Yan, magiging pasta yan. I-set mo katawan mo. Alalayan mo lang. Alalayan mo ng paghiga. Yan, bed lang. Kung kikita masyado mabubuhat at sumasakit yung kanang braso mo. Hinga! Sige pa. Tama na, tama na. Hinga. Sige pa. Last, hinga. Sandal. Sige pa. Papaliin natin ito ng konti. Hinga pa. Last. Hinga. Pa. Upo. Pahinga. Umabot tayo ng 22 minutes. Tagal. Actually, matagal na. Pero malaki improvement. Kasi hindi naman gagalaw yan. Hindi mo magaganito yan, oh. Kung masakit. Ikaw nagsabi, nagagano mo na siya. Pangalawa, 4 na pulgada ang abot natin dito. Hindi mo magawa. Hindi, gumano na siya. Pangatlo, naipantay mo siya ng konti. Tingnan mo ngayon kung ano pinagbago. Pasok mo ito kami. Nangangalay din. O, di ba? Mas maluwag. Nagagalaw na. Mamaya pwede mo na hindi kaya. Hindi kasi ako iunan ako ang dito. Siyempre naka-aircon. Lalo na kung awit na dito. Nangangawit yan. Subukan natin, kasi puro side ang ginawa natin. Susubukan natin na nakaganon. Pero sana huwag masyado masakit. Pero pag masakit, alam mo na trabaho mo. Huwag kang hindi hinga, peras tayo matitikot. Trabaho mo. Trabaho mo, hinga. Tingin ang ganito sa sawa mo. I-side mo ng likod ng kabila. Yan. Dito tayo papasok. Hinga. Ito na yung pinakalas. Hinga. Straight mo yung dibdib mo, sandal mo sa akin. Yan. Hinga. Sige pa. Last. Tama na. Relax. Last. Tama na to, ha? Tama nga. Ang pogi natin sa picture, oh. Tignan mo, ikaw namumula. Tapos ako namumuti. Hinga. Yung kaseryoso na. Hinga. Last. Hinga. Last. Hinga. Yung, pumasok. Hinga. Very good. Nakuha natin. Hinga. Inhale. Exhale. Sige pa. Lumabas na ng hangin. Hop, dahan-dahan. Buka mo sa ilong. Kunti pa, sa ilong. Dagdagan mo pa.
Hinga uli. Okay, nakuha natin. Maswerte ka. Narinig yung buto mo? Hindi. Pumapasok siya. Napakahirap po nung ginagawa natin, hindi biro-biro to. Akala nyo, biro-biro lang yung ginagawa natin? Kaya wala po ka. Hindi po yung biro-biro at hindi ko pinag-aralan yun, ha? Makasasabi nyo naman, sinasabi nyo nasa ibang bansa. Hindi pa pinapanganak yung tao nyo at hindi pa tayo pinapanganak sa mundo, eh matatanda na si Tandang Ermitanyo. Bago siya namatay, 130 years. At wala siyang mapagsalina ng kanyang kakayahan dahil inutos lang yung sa kanya ng aking ama. Diba? Okay. No. Kailangan matinding malakas ang iyong sense, malakas ang iyong pag-iisip. Huwag niyong gagayahin yung ginagawa ko pagka sigurado boto-boto ng mga asawa niyo, pamilya niyo. Kung hindi kalasag-kalasag to, habang buhay na ito papasok ng ganon. Hindi ko yung binibilang, yung naririnig ng binibilang-bilang ko. Pinapakaramdaman ko po yung galaw ng ugat niya, dugo niya, yung sense na kanyang buto, pinapakaramdaman ko ng diwa ko yun. Ibig sabihin, ang Diyos na nag-uutos yung ilang eksakto pang ibibigay na bigat. Hindi yung basta tulak ng tulak, huwag niyong gagayahin yun, ha? Hindi ko yung ginagaya. Kung nakakapag-aral po yung ibang medisina nyo, pinag-aralan po nila na matagal na panahon yun. Ako, hindi ko pinag-aralan yan. May ibang technique lang ang ginawa sa akin ng aking ama sa spiritual. Dumadaan ako sa spiritual. Hindi po sensitibo po yung ginagawa ko ngayon, kaya may bilang, kaya matagal, hindi ko masyadong pinamay-bay lang ang gawa. Kasi hindi niya kakayanin para kang binubunutan ng ngipin na walang anesthesia, dahan-dahan, isa-isa. Medyo matagal po talaga yun. Magandang hapon po ba? Magandang hapon din eh. Meron ka rin. Mega shout out. Maramdam, sir. Ano pakiramdam mo ngayon sa leg mo? Gumang na. Hindi ka tulad kanina. Ay, ganun ulit yung kamay mo. Tapos, idiretso mo. Hindi, huwag ganyan. Wait lang. Tataas mo lang yung braso mo. Mataas na. Hindi, parang ganun lang. Ha? Tumataas na, di ba? Ilan ang tinaas niya? Ha? Mataas na, di ba? Parang alambre na yan, parang goma. Akong gagalaw. Yan, oh. Parang goma na siya, oh. Oh. Hilat yung mata nyo. Oh, parang goma na siya, oh. Kunting exercise lang yan. Pahinga mo muna, ha? Bukas mo na siya exercise, ipahinga mo muna siya. Ligo. Mamaya ka na maligo. Eh, di ka naman maligo. Ang problema yan. Basta huwag mo lang kakalimutan mag-exercise ng 16 na gano'n, 16 na ganyan, 16 na ganyan, 16 na ganito. Pero huwag mong bibiglayin pagdating ng 16. 1, angat agad ha, dahan-dahan. Hanggang mga 7-8 ka na, pwede mo na angat ng todo. Hanggang nakagad diretso na. Hindi siya pwede. Kasi malaki na advantage eh. Tingnan mo, sagad na to, oh, kumarap ka sa akin, tagilid. Oh, di ba? 4 na. Ang sabi ko nga lang, hindi ko makukuha, pero kahit isa lang, malaki na. Pangalawa, binigyan ka na ng pagkakataon. Pasok ang daliri. O, may ipapasok mo na. Hindi pa siya pwede biglayin. Bugbog sa hilot, sa iba-ibang probinsya, bugbog din sa massage therapy. O, pinabugbog mo yung katawan mo eh. Kasi sakit kasi. O ngayon, ano paramdam mo? Galaw-galaw mo katawan mo. Magang na. Eh sa kanina. Hindi niya yan maganon eh. O, subukan mo sumiko. O, ano? Ayaw mo. Gawa kami kamay mo. Kunyari, naiinis ka sa... Ano, ganun-ganun mo. Ganyan. Iganon mo yung siko. Parang ganon. Yan, o. Nagagawa mo na, di ba? Ikaw lang sabi, hindi mo nagaganyan yan. Masakit yan, hindi na. O, magaling na si Lolo. O, Ano, nagaya mo na. magaling na si Lolo. Dito na natin tapusin sa YouTube kaya. Shoutout ka na lang dito. Mamaya na natin patay Shout out sa taga-Bataan. Sa YouTube channel yan, ha? Dito ako sa San Fernando, Pampanga. Pampanga. God bless all po sa lahat na nanonood. God bless. Paano ang sasabihin mo sa YouTube channel? YouTube channel yan. Salamat, Apo, Hindi, sa Panginoon Kristo. sa Panginoong Kristo. Anong pinagbago? Ang laking pinagbago, gumaan ang katawan ko. Okay, thank you so much ha. Thank you, salamat. Doon na natin, thank you so much po. Saan na ba yun? Thank you pala.